Ayun hapon mga katuski. Magkarwas ko sa kung masingan na ka motor mga katuski kaya standby na niya sunod ka ni katutaya ba si GT ang unahon sunod na ako si Pantra GT ang unahon sabon. Sira lang sira. May katilang mga kapuske. Sa mahal sa gasolina. Hindi mo na ipatatandaro mo ito. Kaya ang gasolina.
Standby siya sama masingan lang kita mataya. Mana gitu. Ganun. Dahan mga kuan, dahan mga abog. Yung mga pasadaan, muna yung maka-kuan taya. Sudah mana? Pengalaman para na balik siya mo.
po. Dami.
115 na ito. Bantin, Igor 25. Ako na si Piston. 150. Igor 25 din siya 150. So, ito ako na yung pistol. Ito ka puli kinagkata yan. Gamay lang eh. Buwasan lang mo ito. Ako yung test tayo pandar. Pandar kaya namot tayo di kami ikang sa pagwasing. Maintain mo andar tayo. Kulit singa no, itang wala. Pagkat ko na tinduro mag-musik, hindi tinag ko pagkat dito sa wasing. Dito sa pagwasing hindi sumandar. Gamit ako ito tingnan ko maglabas siya bago nga ikat sa pagwasing ba manda na siya naroon na walang tayo drowning. Pura kayo improvise na naman pusit. Pura ka. Pura niya, pura ka obra niya. Nalay, nalay ko katir na building. Nalay ka na. Taruh aku di sini tinggal pandar langsung.
grounded siguro. Ako nagtunguhang mga wire ng katong wala na yung mga gamit. Sinuti hinungdan nga ni kumanag buwasing ni si Mandar. Masid lang. Kaya kung nag-isip so lang yun, kada kumanag buwasing, hindi si Mandar mag-atisipo karon. Ang yung panguhangin ng mga wire. Mandar naman siya gikan sa basak siya. Mugay po hindi magatusi ka rin. So na, ini kumansa, nagumagbuwasing nga din, ini si Mandar. Yan, naapoy, pangtanggal na pa ng mga wire aling ba. So ako titingan na ito siya. Mau gini dito ng kusir. Mayroon andar, grabe ka to. Pero katugayan na niya ron, magkadaga na po na siya. Nawala na yung alright, kung ano nila, mau na siguro bukas ay nila, isras na mahal pa sa tuloy na, wala pa ang dalan. Wala pa kasi, sige, kaya agad. Masih ada Apa